Ayan na mga Ravenna! Mga bakla! Sumusugod ng mga Ravenna! Halina kayo! Lilipad na tayo! Hinahabol tayo ng mga Ravenna! Ano ka ba? Parrot ka ba? Kala ko pato ka! Hi mga Beks! It's me, Fedellaga, and welcome back to my channel! Hi mga Beks! Ayan, welcome back sa aking channel! Energy! In today's video, paibon tayo! Yes mga Beks, today's kabaklaan ay hindi ko nga alam kung ano to. Parang hindi naman siya ibon na. Oo. Dapat parrot to eh. Parang ati-atihan ako dito na nag-blush on. Okay, so may nabuo lang kaming content ni William Guzman and Sandy Proud. Kasi may ginawang look si Sandy Proud and then nag-comment si William Guzman. Sabi niya, tulad ng sabi nga ni Fedellaga, parrot ka na. Ganon. And then tinag niya ako. Sabi ko, okay, in that case, magpa-parrot content tayo. Oo, mag-collaboration tayo ng parrot. Oo, pero parang hindi siya parrot. Parang ano siya. Papunta siya ng naka-blush on, na unggoy, na nag-feathers, na hindi ko rin alam. Pero syempre, if you guys are interested to get this look, tama na mga chika-chika. Let's go ahead at mag-pengkay na tayo. Okay, yan. So mga Beks, we're gonna start with our eyes. Medyo talagang pressured ako dito sa look na to kasi hindi ko talaga alam kung ano magiging itsura niya after this. And wala akong idea kung ano kung ano magiging looks ko for today. So, I have a little bit of this idea na nasa utak ko, but I'm gonna try and see if it's really gonna work. So, for my eye primer, I will be using this Anastasia's Beverly Hills eye primer. Okay, so for my eyeshadow, I'll be using this Morphe X Jeffree Stars collaboration. And I'm gonna start with Mr. Diva. And then I'm gonna put that on my crease. I'm kind of like putting it on my outer V as well para bongga siya. Alam niyo, sobrang init. May heat wave kami ngayon and iba yung init dahil talagang nalalapot ako. Maong pa ako. Ano? Then with the same brush, I'm gonna use this Boss Angel. And then I'm gonna pack this on my outer V. Then with my Morphe M456 brush, I'm gonna go into this shade Nate. And then we're gonna pack this on our outer V, papasok sa ating inner crease. Then with another brush, I'm gonna go with this Wake and Bake. Then I'm gonna pack that sa gilid ng green na yan, which is the outer crease. Medyo na-stress ako dito. Bakit siya ganyan? So, dahil nga gusto ko matanggal yan, let's go with this. Hi, dude! Okay, so now let's go and do a cut crease. Ang walang katapusang cut crease. Alam nyo, may sabihin ako sa inyo, may kasalanan ako kay Sandy. Oo. So, dapat meron akong gagawin na video na taking over his channel. Kaso hanggang ngayon, hindi ko pa siya na-edit. Naka-film naman na, hindi ko lang ma-edit-edit kasi ang daming nangyari. Tapos ang dami kong nireview na lumabas. Mga makeup trends lang naman talaga ang nire-review ko. Yung mga bago na lumalabas sa market na naku-curious ako. So, i-share ko na rin lang sa inyo. Hindi dahil sa gusto ko ng makeup, high-end makeup. Minsan talaga naku-curious lang ako kung maganda ba talaga. And, alam niyo ba, gusto kong i-review yung House of Labs. However, I really find it expensive. Siyempre, with the green na brush, pinabalikan ko lang yung shadow na yan to blend the edges. Okay, so now with the Mayo makeup, o Mayo makeup, mayonnaise.
I'm gonna use this para sa ating neon vibes-ish. Paparot nga tayo ngayon, so ito ang gagamitin natin, yung mga makukulay na very neon. And I'm gonna jump with this color right here. Woo! We're gonna pack this sa half ng ating leaves. O yun nga, going back kay Sandy. Deng, sorry talaga. Sobrang dami lang talagang gawa. Deng, sorry na deng. If you guys are going to use this, hindi talaga pwedeng diretso agad. Unless basahin niyo yung brush nyo and then pack it on your brush. Nangangati ako. Though, it's really good. Then I'm gonna go with this green shade with a different brush. We're gonna pack that malapit sa ating outer V. Okay, so babalikan ko tong green and then medyo i-weaving line natin ng very light. And I'm gonna get this Neutrogena and then i-wipe lang natin yung mga dapat i-wipe. Messy nga lang talaga siya gamitin, pero hang ganda. Then parang gusto ko siyang dagdagan ng glitter, something. So gagamit ako nitong from Mayo din. Pero this time yung packaging niya is hiwa-hiwalay na sila. Sana ginawa na lang nilang ganito lahat. So I'm gonna use this. Wala siyang pangalan na shade. This kind of yellow thing. Gamit ako nitong glitter glue. Ooh! My friend. Ooh! Ang ganda, te. Okay, so andito na tayo sa Creative Inemerut. So gusto ko color white yung dito natin. And I'm gonna use this Makeup Forever's Ultra HD sa shade na 100. Then, para white na white talaga, I'm gonna use Jeffree Star's concealer. Oh my gosh, nasisira na yung star ko. Hindi maganda ito. Okay, so now set natin siya ng setting powder using this Kat Von D. So, we're gonna use this again. This is the Makeup Forever's 12 Flash Color Case. And I'm gonna dip in this color yellow. Okay, so gagawa tayo ng circle ineme dito using this color yellow. And I'm using a paintbrush. Okay, with this one, kailangan natin ng beauty blender. Okay mga Beks, so I'm gonna go with this color black. And gagawa tayo ng parang nose dito. And then gagawa tayo ng beak. Nakita niyo yan? So yung lips nyo, siya yung naging parang beak nyo na. Tapos dinaan tayo nila William tsaka ni Sandy sa sa glam parrot. Gigigil ako niyan dahil. Parang paano rin siya. Paunggoy ako dito. Then I'm gonna go with, para iset lang siya, para black na black siya, I'm gonna go with this Fast Lane. I'm gonna get this brush. Okay, so now I'm gonna go with this color red. Okay, so parang gusto ko mag-highlight. Okay, so for my highlighter, I will be using Kylie Jenner's Press Illuminating Powder sa shade na Ice Meow. Okay, so ayusin natin yung buhok natin kasi gusto kong i-brush up. Tatago natin itong buhok natin. Okay, so now maglalagay natin ng mga feathers. Ito mga feathers. Para kung ano yung kambal sa uma. Okay, so lagyan na natin siya ng glitters inemerut. Kanina parang gusto ko siya lagyan na gems, pero gems na tayo kamakailan eh. So, iwasan muna natin siya. Glitters inemerut lang tayo ngayon.
So, tatama-tamaan lang natin ng glitters para may konting glow na nangyayari sa leeg ko. Pero alam nyo, ang ganda nitong ineme na glitters ng Mayo makeup. Puro siya, kaya hindi ako bumili nung ano eh. Oo, alam niyo na. Kaya hindi ako bumili ng glitters ng Anastasia Beverly Hills. For Nervina 2, mga bakla, abangan nyo ang video ko next week for Nervina 2. Abangan nyo ang look na isa-serve natin dahil tayo papaawat. Okay, so glitters na tayo ng yellow na to. Giving me a vibe for today. So, look at that. Right there. Woo! Like a mermaidy glitter. I-blend-blend nyo, ha. Tapos itong pababa, talagang gagawin natin siyang yellow. Pa tayo ng yellow ulit. Oh my gosh, I'm gonna hit the pan. Sobrang naaaliw akong mag-creative look. Alam nyo ba yun? Kasi ako sa comfort zone ko. Tapos kapag mga china-challenge ako tulad ng ganitong challenge, natutuwa ako kasi kaya ko pala. Minsan kasi nag-hold back ako and wag kayong mag-hold back kung may mga gusto kayong gawin. Talaga ang isa sa maganda sa buhay, wag na wag kayo nag-hold back kasi yan ang kalaban natin. Minsan ang kalaban natin yung sarili natin. And hindi maganda na hayaan mong matalo ka ng bagay-bagay na iniisip mo lang naman. So, just keep doing what you like and what you think is good for you kasi ikaw yan eh. Ikaw lang nakakaalam yan. Kaya, push mo yan. Kung gusto mong maging bird for today, maging bird ka. Kung gusto mong maging kalapati, kaya rin lang naman. Okay, so setting spray lang tayo. Hindi mo ako maloloko. Ati-atihan talaga to. Okay mga Beks, so basically naglagay na lang ako ng feathers. Alam nyo ba, suggestion ko lang kung magaganto kayo, use this. Kasi I just realized mas maganda siyang pangdikit. So, spray nyo muna siya sa body nyo and then saka nyo ilagay yung feathers. Kasi this one is a glue inemerot para sa wig. And mas maganda siyang kumapit, as you guys can see, like that, diba? And there you go mga Beks, this is the final look para sa ating Parrot Inemerot Challenge with William Guzman and Sandy Proud. I'm not sure when are they going to upload their video, or siguro gagawa lang si William ng look, but I'm not really sure, but you guys could follow them. I'm gonna put down their social links below, their channel, and everything. And syempre mga Beks, makakalimutan ba natin ang comment of the day? Comments! May S yun. Of the day! Comment of the day! Comment of the day! Comment of the day! Hey! Comment of the day! At eto na sila! Once again mga Beks, thank you so much and I hope you guys like this video. Just an FYI, if you guys want to recreate this look, please do tag me and use hashtag #BadassBeks para naman masilip ko ang mga ginawa niyong look. And please share this video sa mga friends yung gustong pumarot. Yung baklang parrot. Eto yung baklang parrot. Please share this video sa kanila para namang maaliw sila and mabigyan natin sila ng good vibes at madagdagan ang pamilyang kabaklaan. And there you go mga Beks. Once again, maraming salamat for watching. And syempre, if you guys like this video, don't forget to give me thumbs up. And if you guys are new to this channel, don't forget to subscribe. Para naman sa mga Beks natin dyan na laging gustong updated, hit the notification bell button right there. Para sa tuwing upload ko, you guys are always updated. And once again, thank you so much and see you on my next video. Mwah! Bye!